Magandang-magandang araw ho sa inyong lahat, mga kapatid. JDB uli ang inyong abang lingkod. Pag-usapan natin ngayon itong uh, kampo ni Harry Roque, grabe ho pala, ang dami hong hiningi nito sa Korte Suprema. Hindi lang pala ito, Writ of Amparo o yung uh, Temporary Protection Order. And besides, mga kababayan, ah, narinig nyo naman na yung mga paninira nito ni Harry Roque sa ating presidente, diba, sa ating gobyerno, ano ang layunin ni Harry Roque. Hindi po ito pag-aalala para sa taong bayan. Ito po ay maliwanag na Pagpabor sa gustong mangyari ng mga Chino na mawala si PBBM sa pwesto na nagbibigay ng sakit ang ulo nila para madalian na nilang makontrol ang West Philippine Sea. Diba? Talagang si PBBM po ay deviant. Deviant po siya sa kanyang uh, polisiya dyan sa West Philippine Sea. Kahit magwala mga Chino, magalit sila, mag-cancel-cancel ang mga ano, mag-cancel culture parang mga kakamping eh bali ho sa presidente yan. Sabi niya, pag-cancel kayo, hanap mahanap naman na kami ng kapalit ng merkado eh. Ayaw yun ang durian namin, o di ba? Di ba? Maraming gusto bumili ng durian. At ang taong bayan, tayo, tangkilikin natin ang durian. Di ba? Ng Pilipinas. O, oh, tignan ko lang. <laughs> ang problema ko kasi sa atin, hindi natin tinatangkilik. Bakit? Dahil masyadong mahal. Eh ngayon po, napansin ko, ang dami natin production ng, ng durian. Di ba? Nag Bumababa ang presyo. O, oh. Tapos, ang European market, alam ko, welcome din sa kanila yung mga produkto natin. Diba? Ang kailangan natin dito ay mag-ano ang ating gobyerno, magtayo ho, magdagdag ng mga GOCCs, lumaban tayo sa uma, o sumali tayo sa mga kompetisyon. Diba? Sumali tayo sa mga produksyon at makipag-compete tayo. So, ang gobyerno dapat may sariling pinagkakakitaan ng pera para hindi na lamang po palaging ang Pilipinas ang... ang uh, raining sa buong Asia na may pinakamataas na buwis. Diba? So, dapat yung pinaghihirapan ng mga Pilipino ay nagiging take-home pay. Kung may buwis tayo, hindi naman po naman nangangahulugan na dapat ay eh, talagang masakit sa bulsa na parang binubunot mo sa balat. Kaya lang, wala tayong magawa sapagkat pagtanggap ng sahod, automatic, nakaltas na ng buwis. Anyway, balikan natin ito. Um eto ho ang daming hiningi pala nitong kampo ni ano ni Harry Roque diyan sa Korte Suprema. So sa so darating na Biyernes meron pong quadcom. Okay? So kaya natatarantay yata na sila patituloy hindi niya na malamang kung ano ba ang sinampas sa kanya impeachment ba o ang uh, disbarment case. Pero disbarment case po ang sinampas sa kanya ng kanyang dating tropa na si Melvin Matibag na nila sa PDP Laban. Na nilayasan din pala sila. Now, eto ho yung kanyang mga kiningi mga kapatid. Humingi po sila ng uh, ng writ of amparo. Ang writ of amparo, ito po yung uh, para maprotektahan ng iyong uh, sabay, papakita ko sa inyo yan. Um, bukod po sa writ of amparo or temporary protection order, then humingi rin sila ng certiorari and then yung writ of prohibition. Okay. So ano ano ba yan? Ito nga nakalagay rito ah. Uh, the author of um, Rock, Harry roke uh, filed a petition before the Supreme Court seeking the writ of amparo, protection order against the House uh, Quadcom. Yung uh, directive nito na arestohin si Harry Roque. kasi may directa na, directiva na sila sa PNP. So, kung sino man ang polis na may kopya ng, ng uh, direktiba ng pag-aresto kay Roque, pwede po siyang madampot. And, alam nyo naman ako, na, na ayon ho rito sa balita, si General Torre, ay inilipat na po ng CIDG at saan ba ang opisina ng CIDG? And besides, alam na ho ng CIDG bago pa siya pumasok sa CIDG, eh, bantay sarado na pala nila. Sabi nga nila, Hari Roque sa mga exclusive na lugar, nagtatago. Nako, ano ba yung exclusive? Longga? <laughs> Palipat-lipat na po ngayon din naman si Hari Roque ng lugar. Sabi nga, yung isang nabasa ko nung nakaraan. Now, ito ho 'yung uh, writ of amparo. Sabi rito, the petition of writ of amparo is a remedy available to anyone whose right to life, liberty and security is violated or threatened. Yung mga may death threat, di ba? So yan humihingi sila ng protection order sa Supreme Court. No. Kung ito po ha, ito po ay kontra po itong uh, writ of amparo na to sa ginagawa po ng gobyerno. So kung ang gobyerno If the government's action is actually uh, putting someone's life, uh, liberty, and the security, so ito pong rito mamparo ay ginagawa ng Korte Suprema. Okay? Ganun po yan. And then, ito pong uh, hinihingi rin po nila na prohibition. Ang rito prohibition... Ang sila po rito is an extraordinary writ directed against any tribunal, corporation board officer or person whether exercising judicial, quasi-judicial or ministerial functions. Yung uh, quasi-judicial or ministerial, ito po yung parang korte. Meron silang uh, specific na batas. Parang LTO, meron silang batas, di ba? Pinapatupad ng LTO. So, pwede ho silang mag-settle lang mga tipagkakaayos ng mga na mga pag dito uh, hindi pinagkasunduan, basta aksidente, yung mga ganyan. Mga related lang po sa kanila. Pwede nilang isettle yan. Oh. Pero, beyond the LTO law, wala na po sila. Ganun po yung kuwasi, parang korte. Tapos, sabi, ordering said entity or person to desist, ito po yung purpose nito, ay patigilin okay, sa kanilang ginagawa. So, hinihingi ni Harry Roque, patigilin ng Korte Suprema ang co-equal branch of the government na legislative department na mayroong quadcom na kung saan pinadadalo si Harry Roque at yung kanyang ipinangako na tutuparin niya na pagsasubmit ng mga dokumento dahil siya po ay iniimbestigahan eh para po kay Harry Roque ngayon na after he realized na oh my, my God, this is incriminating. <laughs> at alam niyo ba si Harry Roque po ay um, iniimbestigahan na ngayon ng BIR? <laughs> Kaya po, nag, ayaw ni Harry Roque na tumusumunod unless utusan daw siya ng Korte Suprema. Dapat lang, eh, nandyan na yung, ano eh, yung uh, disbarment case laban sa iyo. Uh, oh, eto pa. Uh, eto naman pong, uh, <coughs> tawag dito. Yan. Under Section 1, Rule 65 in Rules of Court, yung writ of certiorari. Ang writ of certiorari, um, ang ibig sabihin po nito, ay reviewin kung naaayon pa ba okay sa within the within their boundary ganun lang po ah, ang uh, ginagawa o desisyon ng isang grupo yan yun po yung pinakadiwa nito tayo so, sabi niya rito ha meron daw itong requisites number one, that it is directed against a tribunal board or officer exercising judicial functions number two, that tribunal board or officer has acted without or in excess of jurisdiction. Okay? Or with grave abuse. Ibig sabihin, um, itong certiorari, ay mo yung kanilang ginagawa. Tama pa ba, ba yung ginagawa nila? Hindi pa ba ito lampas sa kanilang kapangyarihan, sa kanilang mandato? Yun po. So, pinare po ni Harry Roque ang Quadcom, ang desisyon ng Quadcom sa Korte Suprema. Pero ang alam ko ho, ang scope ng Court Suprema ay ano uh, i-resolve ba yung mga questions of the law. If there is questions of the law then or questions of law then ito po ay mga ano mga, dapat nilang isettle para maging malinaw ang application nito. Pero kung malinaw nga ro, po sabi sa isang Latin maxim, the legal Latin maxim na nakalimutan ko. Pero sinasabi doon, kung malinaw ang titik ng batas, hindi kinakailangan ng interpretation and therefore hindi kailangan ng Korte Suprema, sumunod ka na lang or kung ikaw ang nagpapatupad, dapat po ito ay ilapat mo. 'Di ba? Ganun ho. Ang dami namang hinihingi nitong kampo ni Harry Roque. Eh e tingin ko naman ho, mas madali pong humarap kung walang tinatago. So, kung mag avail ng uh, right against self-incrimination. So, ibig sabihin, <laughs> kadima-demanda ang taong ito. Hindi po ba? Yeah, yun ang iisipin ng ordinaryong mamamayan tulad ng inyong abang di ba? Diba? Susunod ka naman pala. Pero, patapusin daw ang proseso. Okay. Kapag inutos ba ng Korte Suprema, Hari Roque, talo ka. Sumunod ka sa Quadcom magpapakita kaya si Harry Roque? Ano ho sa palagay niyo mga kababayan? But take note, meron pong nakaabang sa kanya si General Torre na nasa CIDG na po at na-promote na. <laughs> Pang two-star general na po si General Torre. At gusto ko lang din pong i-correct, etong si Harry Roque, hindi po siya sinumpahan ng kasong impeachment sapagkat wal, hindi po siya impeachable official. At wala pong impeachable civilian. Okay? So, kayo po, ano huwag sa palagay nyo? Magpapakita ba si Harry Roque kung sakaling siya po ay matalo sa kanyang mga petisyon, sa kanyang mga special request, dyan po sa Korte Suprema? Alright, so please put your comments down below. Alright? Don't forget to hit the like button and i-share nyo po yung ating content for today. O, magiging manakaraan. Thank you so much and God